Grabe naman yun. Infrared ka na. Infrared, oh. Dami mo nakuha ah. Infrared. Ito, infra-white. Infrared lang to yun, infrared. Yo! Uy, ba't di mo dinala yung Digicam mo? Sayang, oo nga no. Sana ngayon pa, may oras oh. Oh, ito na lang. Malinaw rin to eh. Itaga ko nga. Si Jeep. Hoy! Hoy, bakling. Yo! Ano sabi dun sa ano, kabuhol-buhol na Mabagal. Talaga, talaga. panagsara tayo dito. Ah, yun? Alam mo naman yun. Kung paano mag-engine brake yun. Paano matungan. Mahal yun. Okay. Inubos ko yung cambio nun eh. Wow! Close na. Sir. Pag cambio talaga, tumatalsik talaga yung filter eh. Sir? Andun, sir. Flashlight, sir. Infrared. Infrared.